yung babaeng gusto ko. Paglaki ko, liligawan ko yan. Hala, shota ako yan eh. We, shota na naman. Bukas mapapasagot ko na yan. Anong tatanong mo dyan? 1 plus 1? Siyempre sasagot yun. Hindi oh, age doesn't matter naman, di ba? Kaya miss, pakinggan mo to ah. Kung mapapasain ka, mamahalin kita pangako. Pilit ko nga abutin kahit alam ko na malayo. Kahit na alam ko na ako ay bata kong tawagin. Sisikapin kong magbago kung ikay magiging akin. At nagiging satin na mga gabi na malamig. Kapag ka-text kita sa CP palaging kinikilig. Kahit totoy ang tingin mo gusto kong mapadama. Mulat sa pula makilala ka, mahal na nga kita. Huwag ka nang umasa pang siseryosohin ka ni Densyo. Mas bagay tayo ito, totoo to, wala tong biro. Walang halong pangbobola, ubus na rin ang boka. Para kang ring swak, na swak ako ang bola. Lolokohin ka lang niya, marami yung ibang babae. Sana sa puso mo, mahal ako lang ang lalaki. Ikaw ang pangarap, ikaw ang anghel ko. Parang batang ama, ako yata si Angelito. Diba? Alam mo, ikaw lang ha. Okay na sana eh. Kaso nga lang, sablay pa rin. Yabang neto, tignan lang natin. Tuturuan kita kung paano mag-rap ha. Wala na naman. Ano yung sinasabi mo sa lyrics mo? Magbabago. Ano magbabago sa'yo? Anyo? Ano, ikaw ang paano mo pasagot ng babae? Sus, ang dami mong sinasabi. Alam ko kung kaya mo lang pasagutin lalaki. Weh! Bata, batuta, huwag ka nang umasa pa na makuha ang babae na sa'kin nagpasaya at nagbibigay sa'kin nitong galak at ngiti. Tatawanan lang kita, baka hindi ka patuli. Kaya girl, sa'kin sumama, huwag kang magpa-apekto dun sa bata na uhugin. Wala namang palasyo, sa'kin ka lang giginhawa, sa'kin ka sasaya. Ang tunay na pag-ibig sa'kin mo madadama. Di kita paluluhain, hindi ka sasaktan. Sisikaping ibili ka ng magarang sasakyan. Babaguhin na lahat, pati pagiging babaero. Pipilitin kong magbago, hindi na maglalaho. Kaya dun sa chikiting napapilab lang ang tingin. Di marunong humalik at di ka kayang lambingin. Kaya kung ako na ang pipiliing makasama, mamahalin kita hanggang sa maging asawa. Laman ng kanta mo, puro pambobola. Wala namang kwenta. Sus, walang bubola, wala namang pera. Teka, mali yung lyrics mo. For your information, tuloy na to, no? English ka pa, wala ka naman sa tono. Basta, magiging sa akin siya. Pag nagpalibre siya sa'yo, kulang pa yung naipon mo sa alkansya. Sakto yun. Nagulog kaya ako kanina ng 5. Saan ba kayo magdi-date? Sa lugawan? Huwag kang maniwala dyan, veterano yan sa babae. Kesa naman sa'yo, di ko malaman kung lalaki. Kahit subukan mong pusahan, hindi ka tatagal. Kahit manalo ka sa'kin, di siya sa'yo papakasal. Kami ay magtatagal kasi buhay ko ay mahaba. Kaso nga lang yung sa'yo, maliit tsaka pang bata. Huwag ka nang umepal pa, mapapasagot ko na siya. Mag-ipon ka na lang, toto'y punuin ng alkansya. Makukuha ko na siya, malapit na maging kami. Kaso di yun mangyayari kasi di yan malaki. Wala kang pake, diskarte ko ay pang marino. Paano sa'kin mananalo kung alam mong matalino? Sino? Yung lolo mong mabagal maglakad? Bata, wag ka nang umasa dahil hindi ka matangkad. O sige, kanto na lang, hintayin natin yung sagot. Pag napasakin na siya, nyari ka sa'kin lagot. Alaga ko na loob ko. Binigawa ko na siya, baka paunahan mo akin. Tanga ka pala eh. Shota ako na nga siya eh. Nakagawin mo ba? Kung ang asawa ka na, agawin siya pa kaya. Basta ligawan mo na lang. Tignan natin. Tumigil na kayong dalawa. Kung na kayo mag-away, sensya na, kasi may BF na ako. Nasaan? Di ko pa nililigawan, nabakted na ako. Baka hindi ka magsalita dyan. Kalaan ko kanina. Di mo ba narinig yung sinabi niya? May boyfriend na siya. Ako yun. Naiintindihan mo? Asus, mga pangarap mo. Sa aking